Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik ulit tayo sa ating usual weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Oktubre 15 hanggang 18, 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Umpisa natin ang latest update. Ito ulit ang new GraphSat ngayong araw ng Biyernes hanggang bukas Sabado. Ang Pilipinas, may mga kaulapan na naman po at may weather system na yun na namuo sa kanluran bahagi po ng Metro Manila. Ito po ay ang shallow low pressure area na later bibigyan naman po ito ng tag ID and eventually kapag naging tropical storm baka bigyan po ito ng international name. So kasalukuyan naka-embed po siya sa aktibong monsoon trough or ITCZ, yun tawagin ng Pag-asa. At ito po ay nakakonect po umpisa doon sa remnants ni Compasso, okay, o ni Maring. Tatawid po yan ng Luzon, Visayas, Mimaropa, and northern portions of Mindanao. So expect po dyan mga ulan. Kahit wala po dito sa line, understood yan na affected po sila ng monsoon trough. At ito naman po yung another shallow LPA, halos hindi rin kumikilos. At sa pinaka dulo po, okay, sa dulo nitong ating analysis ng monsoon trough, ito ay yung bagyong si Namchun, na kasalukuyan po ay nag-start na po siyang humina habang na-reach niya ang peak intensity of 85 kph kaninang umaga. Ngayon po nasa 75 na lamang. At ito po ay kumikilos ng pahilagang silangan sa bilis na 30 km bawat oras. At wala naman po itong inasahang epekto sa anumang bahagi po ng Pilipinas. Okay, so far, yan po ang ating latest GraphSat. Samantala, mag-ingat po tayo mga kababayan natin dito sa Pilipinas sa mga possible flash floods at landslides kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms na dala po itong monsoon trough at yung shallow LPA sa kanluran bahagi po ng Manila, mga 377 kilometro sa kanluran po ng Metro Manila or 14.5 degrees north latitude, 117.5 degrees east longitude. So, ang chance po ito na maging bagyo sa loob ng 24 oras ay 0. Okay? Kasi hindi pa naman po siya weak LPA, shallow pa lamang. Ibig sabihin, maluwag pa kanyang atmospheric pressure sa bahagi niya ng West Philippine Sea. So, may cold front po tayo dito sa may taas. Inaasahan po baka may unang mabugso na po ng hanging amihan next week. But northeasterlies pa po ang tawag natin dyan. Okay, so yan po ating latest GraphSat. Ito yung fast animation. So makikita po na ninyo dito ang bagyong si Namchun. Ito naman yung isang shallow LPA sa Pilipinas. Meron naman po nag-form sa kanluran bahagi po ng Kamaynilaan. At naka-embed po dito yung intertropical convergence zone. O sa atin, ito po yung tinatawag natin monsoon trough. Okay? And so far, yan po ating latest. Ito yung rainfall accumulation for the next 24 hours. 8 a.m. kaninang umaga at 8 a.m. tomorrow morning. Inaasahan po rin po mga isolated rain showers and thunderstorms sa bahagi po ng Central Luzon. Lalong-lalo na po sa Calabarzon, Mindoro, at northern portions ng Palawan. And then the rest of Marinduque at Romblon. Samantala, ang Kabisayaan mula sa Silangan hanggang kanluran bahagi nito ay magkakaroon pa rin ng mga afternoon o evening rain showers and thunderstorms sa susunod na mga ilang araw. Ganyan din po sa may Northern Mindanao, may mga possible thunderstorms po o localized thunderstorms na posibleng mabuo na dala po ito ng intense tropical heat dito sa ating bansa. So, yan po ating rainfall accumulation. Kung i-check natin for the next 3 days, inaasahan pa rin natin mga ulan dito sa binanggit nating area. So, ito po ang 72 hours rainfall total, yung babagsak base sa forecast niya. So, halos ito na lang dulong hilagang Luzon na hindi affected ng cloudiness itong bagyong itong shallow LPA. Okay? And bago tayo paalam, ito ulit yung ating rain forecast at wind forecast mula sa ECMWF. So, inaasahan po natin bukas ng hapon may mga thunderstorms pa rin na posibleng maganap sa various portions ng Pilipinas. At nandiyan na po yung shallow LPA, papalapit na po sa Northern Vietnam.
At pagdating po ng hapon ng Sunday, andyan pa rin po yung mga malalakas, halos malalakas ang ibang portion sa mga thunderstorms sa Pilipinas. Inaasahan pong malakas po ito. So let's hope and pray na okay tayo lahat dito. Mag-iingat lang po. Please take all necessary precautions. Listen to PhilVox latest. Okay, so yan po yung LPA. Naglalandfall na po sa may sa may Central Vietnam. And on Monday, remnants na lang po ito. Okay, ng LPA. Inaasahan pa rin mga thunderstorms sa Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga susunod pong 3 araw hanggang Lunes. Okay? And so far, yan po ang ating latest muna sa ating panahon. Babalik ulit tayo sa Lunes upang bigay sa inyo ang latest sa weather situation across the Western Pacific Ocean, lalong-lalo na po sa ating bansa. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padarong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.